Hello guys! Good afternoon! Ngayon ang unang araw ng aking pagkakulong dito sa ah, Ascot Hotel, Makati. Ayan. Yan yung ating window. Ayan. Glorieta 5. At saka yung isa is Rostan. Ayan. Imalin Opiniano. Wow! Sabi ni Imalin Joy Opiniano. Ayan. Thanks so much. Ayan, mamamasyal ka sa aking hotel. Ayan. May Uniqlo dito rin. Sa tapat ko. Yan yung bintana. Yung baba. Ayan, ayan. Yung Rostan katapat pala ng ano yan. Ng Glorieta. Ayan yung Rostan Supermarket. Saka yung Glorieta. Ayan, ayan. Matataas din yung building dito. Ayan. Maganda yung sikat ng araw. Ngayon dito. At mamamasyal tayo dito sa aking room. Hello, hello. Tapat mo pala, Glorieta, te. Oo. Ayan, ayan. Yan ang aking room. Ito ang aking lamesa. Ayan. Tingnan natin yung ano niya. Settings niya. Ayan. Para tayong western. Western yan. Nakasit na yan. Ayan, ayan. Tapos, may salamin ka pa dyan. May TV. Ayan. Yan ang ating sofa. Ayan. Kitang-kita nga yung yan, yung Glorieta dito sa sala. Ayan. Diba? Ang ganda. Sosyal. Sosyal yung hotel namin na pinanlagyan nila. Ayan guys. Ayan, ganda. Yan yung room ko. Nakahiga ako kanina. Hindi ko na niligpit. Yan. Ito rin yung kusina. Tingnan natin yung mga ilaw para paliwanag. Ayan, ayan. Madil Cruz, tamsak dan, sabi ni Madil Cruz. Ayan. Pinapakita ko lang sisi yung mga yung hotel ko. Margan Channel, hello po mama, sabi ni Sir Margan, Merry Christmas. Merry Christmas po, sabi ni Sir Margan. Ayan, Happy New Year po. Ayan, pinapakita ko lang yung hotel ko po dito sa Ascot Hotel. Ayan, baka naman Ascot Hotel. May paano pa kayo dito. Ayan, yung hotel ko po. Ayan, ayan. Pwede ka ring natusok ko na. Natusok ko na po, sabi Sir Morgan. Ayan, pwede ka ring maglaba dito. May dryer sila, may washing machine. Ayan, ang ganda. Yan yung room pang pambukas. Ayan. Wow, yayamanin, sabi ni Sir Morgan. Ayan. Ayan, ganda. Yayamanin nga po yung hotel na pinalagyan sa amin. Andito po tayo sa harap ng Glorieta at saka Rostan, Makati. Ayan. Ang hirap pala ng ganito, yung wala kang ginagawa. Ayan, dito lang tayo. Wala tayong gagawin.
kundi mag-live kasi nakakaboring. Nakakaboring po dito. Wala kang makausap, wala kang kasama sa room. Ayan. Kaya nag-live na lang po ako. Galing po kayo ibang bansa? Opo, Sir Margan, sa Hong Kong po ako galing kahapon. Tapos dumating kami dito, nag-check-in kami mga 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Tapos, pagdating namin sa airport, tinusok agad kami ng ilong at saka bunganga. Kaya waiting po kami sa result. Hindi ko na po sasabihin. Alam nyo na po yun kung ano yun. Kasi bawal daw sabihin. Kaya ayan. Thanks so much sa dalawang andyan, guys. Salamat, salamat. Ayan, wala tayong magawa. Kaya mag-video na lang. Mag-live na lang tayo. Matataas din yung building nila dito. Ayan. Kahit sa kabila, mataas din. Ayun. Mataas. Maganda yung panahon ngayon. Pero kahapon pagdating namin sa airport, umuulan. Hanggang dito umuulan. Okay po. Buti naman po at safe kayo nakauwi. Opo, sir. Salamat sa Panginoong Diyos at nakarating din kami. Sana walang may sakit sa amin na Bali 29 lang kami sa airplane na nakasakay. Tapos sinakay kami ng dalawang bus, isa-isa kada upuan. Social distancing. Ayan. Sa Pangasinan po kayo? Opo, sir. Pagka makuha namin yung result, baka bukas ihahatid din kami sa Pangasinan. Provide lahat ng OWA. Yung sasakyan namin, pati yung pagkain namin dito sa hotel. Sila lahat. Salamat guys sa isa pang andyan. Thank you so much. Sabi nila bawal mag gathering. Mayroon namang nakaano dyan Ano kaya yan? May party. Party. Paano kaya ipatayo ito? Para hindi ko na mahawakan. Ayan. Pwede.
Hulog. Ganda po ng view dyan, mama. So, hindi. At least, di kayo mababagot. Hindi nga, sir. Gustong gusto ko nang makauwi. Tagal naman. Sana andyan na bukas. Bukas sana ng madaling araw. Madaling araw. Kala mo ako yung ano ba yan? Thank you so much guys sa 5 patamsak nyo. Tiis-tiis na lang po, isang kimbot na lang, nasa bahay na po kayo, haha, sabi ni Sir Morgan Channel. Thank you so much, sir, sa pagstay. Yan. Ganda po ng view dyan, mama. Okay. At least di po kayo mababagot na naghihintay ng result, sabi ni Sir Morgan. Ayan. Pwede nga lang sanang madaliin, sir, para makauwi na. Kasi 3 years po akong hindi nakauwi sa Pinas. Ay, dito po. 3 years pa akong hindi nakauwi. Kaya na-excite nang makauwi sa pamilya. Bakit naman? Sir kita, Sir Morgan. Di po ba? Sinishare ko sa Pinakbet team kung hindi sila tulog. Baka puro mga tulog ng mga yon. Pinakbet team, gising muna kayo. Oh, okay, 3 years. Mahaba-haba nga. Kaya nga po, ang tagal. Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Salamat po sa pagsama niyo sa akin. Ayan. Nasa work po ako kaso wala pang kasama. Nagsibakasyon kaya whitey muna, haha, sabi ni Sir Morgan. Ayan.
Ayan ang Pinoy, Sir Marga. Di po ba? Habang wala yung ano, habang wala yung ah, pusa, sabi nga nila. Joke lang po. Kahit ako doon, pagka labas ng alaga ko, ayan, pindot-pindot. Pindot-pindot muna bago mag-work. Ayan. Ayan tayo eh. Wala pa yung pusa, haha, sabi niya. Kaya nga po. Wala pa yung pusa, kaya maglalaro si Sir Morgan muna ng Whitey Whitey. Ayan. Ayan si Bibi. Thank you so much, Bibi Pungis-ngis sa patamsak. Salamat, salamat. Sino bang naka-ano ngayon? Sino bang naka-LS? Wala. Ever belong. Ayan, bigyan nga kita ng jacket mo kasi ikaw lang yung ano. Ever belong to TV. Tamsak down, sabi ni Ever belong. Ayan. Thanks so much, Sisi. Gising ka na. Gising-gising na. Thanks so much sa patamsak mo, Sisi. GC Von Malo, hello host, tamsak dan po, sabi ni GC Von Malo. Ayan, thanks so much sir. Salamat, salamat for coming. 4 million people in the house. Thanks so much po. Andito, banda. Adino, banda, Pangasinan, Jay, Mamiti, ayan nyo. Ige Villasis, sir. Villasis, ti ayan mi. Pero sa ano, sa Barrio. Barrio, Barangay Tumbod. Yung ano namin, barangay. Tumbod, Villasis, Pangasinan. Ayan, kumpleto pa. Complete address. GC Von Malo, hello host, tamsakdan po, sabi ni GC Von Malo. Ayan, thank you so much for coming Sir GC. Ayan, salamat sa mga patamsak nyo guys. Thank you so much. Jim McWhite, Jim McWhite, tamsakdan, sabi ni Jim McWhite. Jim or May, hindi ko alam. Basta baliktad yata yon. Hello, hello. Thank you so much, Sisi, sa patamsak. Jim McWhite, ayan. Ayan, isang comment pa, Sisi, para mabigyan kita ng jacket mo. Hindi kita mabigyan ng jacket mo. Isang comment pa, Sisi Jim McWhite, para mabigyan kita ng jacket mo. Ayan, ayan. Pwede kayong magbaba ng bahay guys. Pwede kayong magdikitan. Okay, asidag iti pagpasyaran. Awan. Pakikarubaan. Nako. Awan, asidag lang. Asidag lang sir. Pantayo di kwa, Dagupan, nasaan jay Lingayen, ayan, Lingayen Beach. 100 Island, ayan. Pwede rin tayong pumunta sa La Union, Pugo, La Union. Ayan, marami ng pasyalan. Lalo na ngayon at magsa-summer na. Painit ng painit ang panahon. Ayan. Puro naman yata kayong magkakadigit na andito. Si ano lang, yung bagong pasok, si Jim McWhite, ang bago. Jim McWhite, kung andyan ka pa, Sisi, pwedeng
magbaba ka ng, ay mag-comment ka pa isa para mabigyan kita ng jacket mo para makapagbaba ng bahay at makipagdikitan ka sa mga andito. Ayan, si Sir Margan Channel, hindi pa rin monetize, malapit na. Tandyan din si Sir GC Von Malo, isa na siyang monetized channel. Host, kumusta ka dyan? Boring sir. Kaya nga ako nag-live dahil nabuboring ako, wala akong kausap. Nakaka-boring mag-isa. Walang makausap kaya ako nag-live na. Dahil nakita kong wala namang naka-LS sa Team Pinakbet. Kaya ano, ako na lang ang nag-live. Nakaka-boring po talaga. Wala kang makausap, mag-isa ka lang sa kwarto. Alala. Kaya nag-live na lang ako. Thank you so much guys sa 4 million people in the house. Mag-work na po ako, mami. Baka may secret CCTV dito, haha, sabi ni Sir Morgan. Sige sir, thanks so much. Ingat po sa work. Salamat, salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. Thanks so much Sir Morgan. God bless po. Enjoy and Happy New Year everyone, sabi ni Sir Morgan. Ayan, Happy New Year to in advance, Sir Morgan. Ingat-ingat po. Kuha ako ng upuan ko. Thanks so much everyone. Sa apat na andyan, salamat, salamat guys. Wow, Sir Morgan, thanks so much po. Salamat sa pakulay. God bless po, sir. Thanks so much po. Lala, lala. Salamat, sir. God bless po. Start na daw si Madel. Ano yan? Premiere niya. Ayan. Support muna natin si si Madel Cruz. Ayan. May ano pala siya. Premiere. Kala ko mamaya pa yun. Nakita ko kanina alas 8. Yung premiere niya. Thanks so much guys.
5 pa ring andyan. Salamat, salamat. Ay, oo nga. Pinalitan niya yung ano, yung oras. Thank you so much guys sa 5 million people in the house. Salamat, salamat. Thank you so much guys. Sa 4 million people in the house is still there. Thanks so much. Nagsusupport lang po ako saglit ng ano, ng naka-premiere sa Team Pinakbet. Ayan. Salamat guys. Sa 5 nakabigi dyan. Ayan. Magparamdam kayo para ano, may makausap si host. Ayan. Kung sino-sino yung mga nakabigi dyan guys. Magparamdam kayo at mag-usap-usap tayo kasi ah medyo nabuboring si host kasi walang makausap. Wala akong makausap dito kaya ano, nag-live na lang ako kasi nakita ko naman na walang naka-live sa ating team. Kaya ayan, ako na yung nag-live. Thanks so much sa 3 pang andyan. Salamat, salamat guys. Hello, hello, hello sa 3 pang andyan. Magparamdam naman kayo guys para may makausap ako.
Kasi boring talaga ang buhay dito sa ah, kulungan. Ayan, kulungan. Hindi ko maiayos tong camera ko. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Ibahin natin yung view. Paano ba ano? Ibahin. Ayan. Ibahin natin yung view para maganda-ganda naman. Ayan. Ayan, ayan. Sian Rose, ingat kayo dyan ma. Parang ang taas ng room nyo hehe. Sabi ni Sian Rose, 11th floor ako na. Nasa 11th floor ako. Ayan. See you tomorrow. Tomorrow. Sana meron na bukas. Yung namin. At makauwi na. Eleven. 11th floor ako na. Nasa 11th floor ako.
Thanks so much guys sa tatlo pang andyan. Ayan, sorry na nakikisupport ako sa premiere. Hello Mama Norm, sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Hello sir. Salamat ulit sa pagbalik. Salamat po sa pagbalik. Ayan, at least nakasupport pa rin ako kay Madel Cruz. Ayan. 4 million people. Thanks so much. Salamat guys. Sir Kuya Jerry Vlog, Mama Norms, hindi ka na nagsawa tuwing LS mo. Puro ganyan. Dito ka na sa Pinas, ibahin mo naman. Kahit sa mata. Ayan na nga. Magpakita na nga ako kay Sir Jerry. Kakaya naman. Kasi andito lang nga ako sa may bintana, kaya ayan. Sige na nga. Punta tayo sa room at maupo doon. Ayan, sir. Sandali lang po at sisindi ko yung ilaw. Ay. Paano ba yun?
Ayan, sir. Naiba na. Naiba na, sir. Ayan, ayan. Hello, hello. Hello, everyone. Thanks so much sa apat pa ring andyan. Thanks so much, guys. Ayan, ayan. Thanks so much, Sir Kuya Jiri, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. Salamat po. Para maiba naman daw. Sabi ni Sir Jerry. Ayan. Jem Mones, ganda ng hotel ah. Sabi ni Jem Mones. Ayan. Ayan, ayan. Ganda-ganda nga talaga ng hotel ko. Malaki. Ayan. Thanks so much, guys. So 4 million people in the house. Jem Mones. Ayan, nandyan lang. Salamat, salamat. Hindi ko pa naayos yung bed ko. Kasi nakahiga ako kanina. Kuya Jerry Vlog, wow, ganda ng kwarto mo, Mama Norm, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog, ayan. Yes po, ha ha ha, Kuya Jerry, sabi ni Sir JC Von Malo, ayan, natatawa na si Sir JC, ayan. Thanks so much sa 5 million people in the house. Salamat po. Kuya Jerry Vlog, punta kami dyan ni Maria Lisa, Mama Norms. Dyan kami matulog. Oo, malaki yung bed. Malaki yung bed, Sir Jerry. Ayan. Maluwang. Isa nga lang. Jesse Von Malo, kumusta sa Pinas, Mama Norms? Yung nakikita ko, ano naman. Sir JC, ikaw talaga. Ayan, maganda yung panahon. Hindi kagaya kahapon pagdating namin, umuulan. Ngayon, maayos naman na. Pakita yung jay labas ah. Kanina pinapakita ko nga yung labas. Gusto naman daw makita ni Sir Kuya Jerry yung ibang view kasi hindi pa niya ako halos kasi ng LS ko puro naka back camera kaya ayan nandito na daw ako sa Pilipinas kaya magpakita naman ako. Magtalon-talon ka dyan sa kama mo, Mama Norms, at sumayaw ka ng budots. Hindi ako marunong sumayaw, Sir Jerry. Hindi ako marunong sumayaw gaya ni Maria Lisa. Si Maria Lisa ang pasayawin mo. Pinakita ko na kanina yung labas. Diyan moments. Hindi mo pa nakita? Ayan o. Yung labas kanina. Pinakita ko na. Ayan. Ayan. Ang labas. Ayan. Hindi ko pa naiayos yung ko. Yung pinagpigaan ko. Kaya ayan. Bridget Masbang, hello, sabi ni Ma'am Bridget Masbang, ayan. Kahit sa CR lang ako matulog, Mama Norms, okay lang, sabi ni Sir Kuya Jerry, ayan. Bridget Masbang, asan ka? Harang pa ako, sabi ni Madam Bridget Masbang. Andito na po ako sa Makati, Madam Bridget. Asan ka ho? Sabi ni Madam Bridget Masbang, andito po ako sa Ascot Hotel, Makati. Madam Bridget. Ayan. Namamasyal po ako dito sa Makati.
Makati City. Makati City po ba yun? Amy's Life Channel, Mami Norm, sabi ni Amy's Life Channel. Ayan, thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Salamat, salamat sa 8 million people in the house. Thanks so much po. Ayan. Akala ko 8 o'clock yung premiere ni Madel kanina. Kaya sabi ko, wala namang naka-LS sa Pinakbet team, kaya mag-live na lang ako. Kasi naboboring na ako dito. Antok ako, sabi ni Amy's Life Channel. Sige, matulog ka muna, Amy's. Malapit na yung ano mo. Malapit na yung grand raffle mo. Kuya Jerry Vlog, 14 days quarantine ka dyan. Mama Norm, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan, hindi po. Pakidelete na lang po, Kuya Jerry, yung ano mo, yung comment mo dyan. Bawal daw yan. Saan ka ho? Sabi ni Madam Bridget Masbang. Andito po ako sa Ascot Hotel, Makati po, Madam Bridget. Ayan. Di ko naririnig. Di ba naririnig? Nasa Makati po ako. Sabi ko, matulog ka muna, Amy. Sabi ni Sir Jerry. Ayan. Sir Jerry, pakidelete mo yung unang ano mo, yung 14 days. Baka mapano tayo ni Dulo. Maano na daw may stricto na si Lulu, kaya tanggalin mo yun, delete mo. Salamat. Madil Cruz, ayan, may pa heart dog. Wow. Ganoon ba? Sabi ni Madam Bridget Masbang. Opo. Dumating po kami dito kahapon ng alas 5. Gastos ba o ba yan? Sabi ni Madam Bridget Masbang. Opo, Madam. Pati mga pagkain namin, sasakyan namin hanggang Pangasinan, hanggang sa may hatid kami sa bahay. Ayan. OWA po lahat ang may gastos. Sila lahat ang ang sumagot sa pag-uwi namin. Ayan. Thanks so much sa 7 million people in the house. Salamat po, guys. Nag-live po ako kasi nabuboring na ako dito. Gusto ko nang makauwi sa sa Pangasinan. Hindi pa naman po pwede. Kaya ayan. Ang galing naman sa Ascot Hotel. Class yan host, sabi ni Madam Bridget Masbang. Kuya Jerry Vlog, paano bawal Mama Norms ang comment na ganon? Sabi naman nila, sir, yung quarantine. Kailan ka matapos dyan, host? Sabi ni Madam Bridget Masbang. Baka bukas po, Madam, may result na yung hinihintay namin. Alam mo na yun kung ano yung result. Sana walang may sakit. Nabura ko na, Mama Norms. Love tayo ni Lolo. Si Wok. Ano ba yun? Thanks so much, Sir Kuya Jerry. Salamat po. Ayan. Nabura na nga yung ayaw nilang makita o mabasa. Ayan. Sana nga bukas meron na ng maaga para makauwi kami agad. Makarating ng maaga sa paroroonan. Para makasama na ang family na 3 years na hindi nakasama. Mabuti naman para New Year, doon ka na sa inyo, sabi ni Madam Bridget Masbang. Opo, sana nga makauwi na bukas para makapag-prepare naman kung may i-prepare. Bahala na si Jen Moments na mag-prepare doon kung ano yung ihahanda niya para kay mama niya. Ayan.
you so much guys sa 5 pang andyan. Salamat po and Happy New Year in advance sa ating lahat. Ayan. For the first time within 6 years, ngayon lang ulit ako makakapag New Year na kasama ang family. Nakauwi din ako dito sa Pilipinas. Bridget Masbang, dito lang sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan, thanks so much po, Madam. Ayan, salamat po. 5 million people in the house, thanks so much. At saka sa 15 na patamsak nyo guys, salamat po. Sa Makati yan host, sabi ni Madam Bridget Masbang. Opo, Madam. Kuya Jerry Vlog, ingat ka dyan Mama Norm, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Opo sir, ingat din po kayo. Baka makapasyal kami dyan sa Baguio. Ang ganda ng hotel, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. Pag mamasyal kami dyan, Sir Jerry, PM kita at ipasyal mo kami dyan sa Baguio. Kung pwede. Makitulog kami sa bahay mo. Ayan. From Baguio with love. Ayan, thanks so much guys. Sa 5 million people in the house is still there. At saka sa 15 na patamsak nyo. Salamat. Labis Channel, hello ho. Sabi ni Manang Labis Channel. Hello Manang. Advance Happy New Year. Ayan, di ka na nag-ALS. Napagod na ba? Busy lang ako Mama Norms. Magkakape lang ako, hehe. Sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan, thanks so much Sir Kuya Jerry. Bridget Masbang, still in the house. Thanks so much po. Manang Levis Channel, thanks so much for coming. Salamat po Manang Ading. Ayan. Wow, nakabakasyon siya. Sabi ni Manang Levis Channel. Ayan. Opo, biglaan. Biglaan yung pagpa-uwi sa akin kasi nasa ospital pa yung matanda na alaga ko. Kaya yung schedule ng operation niya sa end of January pa. Kaya pinauwi muna ako ng 28 days. Ayan. Pero grabe naman yung pahirap. Pagbalik ko doon, magkukulong na naman ako ng 21 days. Kaya 3 weeks. Ayan. Harang, sabi ni Madel Cruz. Ayan. Thanks so much, Madel, sa paharang-harang mo dyan. Salamat. Tapos pag uwi ko sa Pangasinan, hopefully bukas, mag 14 days na naman daw na kulong sa bahay. Kaya ayan. Hindi rin makagala. Makakagala lang pagkatapos ng 14 days. Ayan. At least nakauwi. Nakauwi ng bagong taon. Ayan.
Ayan, ayan. Salamat guys sa 7 million people in the house. Ayan, Levis Channel. Ayan, may pakulay si Manang. Thanks so much, Manang. Levis Channel. Ayan, ayan. Salamat po. Happy New Year, Manang Levis Channel. Salamat, salamat po sa pakulay. Mag-LS ka mamaya, Manang. Mag-LS ka ba mamaya? Okay lang, basta kasama mo family, kahit saglit lang, kaya saglit. Within within 3 years Manang na hindi ako nakauwi. Tapos, ngayon lang ulit ako makakapag New Year na kasama ko ang family ko. Mga anak ko, manugang at mga apo. Ayan. Oo, mag 5 p.m. Sandali lang siguro, sabi ni Manang Libis Channel. Ah, sige po. Nag-live ako kasi wala naman akong nakitang naka-LS kanina sa Pinakbit team. Ay, naboboring ako. Wala akong makausap, kaya nag-live muna ako. Sige po, pagka mag-i-start ka na mag-i-end na ako Manang pagka mag-i-start ka na. Nakaka-boring kasi mag-isa. Wala kang magawa. Walang magawa dito. Hindi naman ako marunong sumayaw para sasayaw-sayaw na lang sana ako dito. Magsayaw-sayaw na lang ako mag-isa. Wala namang dito. Wala namang tawag doon. Karaoke sana. Kakanta na lang tayo. May TV naman. Hindi naman ako marunong mag-operate. Baka masira ko pa. Tinitingnan ko yung mga wirings dyan. Baka masira ko pa. Wag na. Ako 4 years at 25 years na di na nakapagpasko sa Pinas. Naku naman. 25 years. Oh, Diyos ko. Yung 5 years ko na hindi ko sila nakasama. Ay, naku, maiiyak na lang ako pagka pagka New Year's Eve na. Tapos natutulog na lang, hindi na bumabangon na yan. Kahit na nagsisigawan na yung mga kapitbahay doon, hindi na ako bumabangon. Kasi sasakit lang yung puso ko. Sumasakit lang yung puso ko. Mag-isa ka lang sa kwarto tapos sila ang saya-saya. Tapos ikaw andun lang sa kwarto, nakakumot, mag-isa. Ayan. Hirap din. Buti sa'yo Manang, kasama mo yung anak mo, di ba? Kaya ako wala. Talagang yung mga lang, kasama ko sa bahay lang ang pero wala naman sa kanila yung wala naman sa kanila yung New Year. Ang importante sa kanila yung Chinese New Year nila. Ganun. Medyo maginaw. Oo nga, sabi ni Manang Levis Channel. Ayan. Malapit na din ang Chinese New Year nila. First week yata ng February. Yung Chinese New Year nila. Thank you so much guys. 5 million people in the house is still there. Salamat po. Yan, magparamdam naman pa kayo kung sino-sino yung mga nakabidyo dyan guys, para may makausap naman kami dito ni Manang Levy. Yan. Thank you so much Manang sa pagbantay. Hindi ka na ba natulog? Kumain ka na ng ng lunch mo.
magluluto muna ako ng breakfast kasi wala anak ko. Ay, breakfast pa lang dyan. Arang, sabi ni Madel Cruz. Ayan. Sige, magluto ka naman ng anong lulutuin mong breakfast? Ham and egg with longganisa. Yun ang ano namin kanina, ang almusal namin na binigay nila. Ah, kanin at sa sun egg at saka dalawang longganisa. Ayan. Yun ang binigay nila kanina na almusal namin. Tapos kaninang lunch, ano, mm, dinakdakan kun parang chapsuy. Yun. Iwan ko lang mamaya sa dinner. Pinipicture ko yung binibigay nilang pagkain kasi ano, tinatanong ng alaga ko, kaya pinoforward ko sa kanya. Pinipicture ko tapos pinoforward ko sa kanya kung ano daw kinakain ko. Hindi naman niya alam kung anong mga yun. Sabi niya ano, picturein ko daw para ano, tignan niya kung ano yung kinakain ko na binibigay. Anong oras na? 4. Naku, 4. So, ayan guys, naka 1 hour na tayo. Ayan, ayan. Ilampas lang natin ng 5 minutes para ano, makapag-charge muna kasi mag-LS si Manang Levis channel mamaya 5 o'clock. Ayan. So ayan guys, thanks so much sa pagsama nyo sa akin ngayon. Madil Cruz, thanks so much Sisi. Manang Levis channel, salamat sa pakulay mo at sa pagbantay na rin sa aking bahay. Ayan. Kuya Jerry Vlog, thanks so much po. Madam Bridget Masbang, salamat. At Sir Morgan, salamat po sa pakulay nyo. At JC Von Malo, thanks so much. Saka Emmy's Life Channel, ayan, thanks so much sa pagdalaw. Gem Moments, andyan din. At saka si Sian Rose. Ayan, salamat. Saka sino ba yung andyan kanina? Imalin Joy Opiniano, thanks so much. Ayan. So, ayan guys, I have to end. Salamat sa inyong lahat. And see you tonight. See you tonight again. Okay, thanks so much. Bye-bye.